Okay, so ngayon Pajero first gen, engine won't start. Okay, suspect siya nung may-ari ay battery low bat. Nung chinek ang voltage is kanina 12.9 ano, 12.9 volts. Although 12.9 volts, chinarge na rin namin. At bago pa ang battery na ito, wala pa isang taon. Tapos, nung ini-start namin, naglalagay tik lang. Tik, tik, tik. Pinapa dito sa starter. Yung starter gumagana solenoid. Ginamitan ng tester dito sa supply na live. Galing sa battery, meron naman. So sabi ko, bye-bye yun yung linya nung positive. Although meron siyang supply dito, pag lumalagitik lang na ganon, hindi rumeredondo, maaaring lobat, pero on this case hindi siya lobat. Ang napansin ay maluwag itong battery terminal, tsaka yan, yung clamp maluwag. So pag start, click click click, ano lang, hindi siya naredondo. Tapos sabi ng customer, may-ari si boss, ito daw nagparamdam na daw ng isang araw, umiilaw ang alternator. Yun, pag check namin, maluluwag ang belt, umiikot yung makina, naiiwan ng konti yung belt, mabagal, hindi sumasabay sa ikot ng makina. O maluluwag, nahigpitan na, medyo malangis, nugasan ng sabon. Ayan. Kaya pag dinala yan sa ibang shop, malamang yan alternator kagad dyan o starter kagad ang nahatulan dyan. Tayo sa Pajero na box type, 2 door po yan, 2 door.